Good day mga ka-explorer! Nandito tayo ngayon sa San Guillermo Parish Church dito sa Bacolor, Pampanga. Tara na't samahan nyo kaming alamin ang kasaysayan ng simbahan. Ang San Guillermo Parish Church ay ipinangalan kay San Guillermo, ang patron ng Bacolor, Pampanga, isa sa mga pinakamatandang bayan sa lalawigan, kung saan itinayo ang simbahan noong 1576 ng mga Praileng Agustinian sa lote ni Don Guillermo Manabat, isang mayamang may lupa na pinaniniwalaang nagtatag ng Bacolor. Kasama si Father Diego de Ochoa bilang unang kura paroko ng bayan. Gaya ng karamihan sa mga simbahang itinayo ng mga Espanyol, ang San Guillermo Parish Church ay naglalarawan din ng isang Baroque style na arkitektura. Ang kumbento ay minsang nagsilbing command headquarters ni Don Simon de Anda, ang gobernador ng Espanya noong 1762, noong sinalakay ng mga British ang Maynila. Ang simbahan ay nawasak ng lindol noong 1880 at muling itinayo ni Father Eugenio Alvarez noong 1886. Pagkatapos noon ay nabuhay ng mapayapa ang bayan at inang kalikasan sa mahabang panahon. Ngunit mayroong trahedyang muli ang dumating sa mga mamamayan at sa kanilang bayan nang biglang pumutok ang natutulog na Mount Pinatubo noong 1991. Bukod sa relics ng The Veil of the Blessed Virgin Mary at the bones of Saint William the Hermit, ang simbahan ay may mga lumang larawan at mga imahen na ipinapakita sa kahabahan ng koridor ng museo. Naglalaman din ito ng mga litrato ng pagsabog ng Pinatubo noong 1991. Bahagi rin ng simbahan ang Recuerdos Sagrados de Bacolor, na kilala rin bilang Museo de Bacolor. Ang museo ay tila luma. Napakaraming painting ang nakapaskil sa mga dingding nito. Katabi ng simbahan ng Museo de Bacolor, isang museo na nakatuon sa pag-iingat sa mayamang kasaysayan at kultura ng bayan. Naglalaman ang museo ng koleksyon ng mga artifact, litrato, at dokumento na pinapakita ang pagiging matatag ng Bacolor. Ito ay isang saksi ng mga pagdiriwang at malungkot na mga seremonya ng libing sa loob ng maraming siglo. Nakatayo ito bilang monumento ng pananampalataya ng mga Katoliko sa bahaging ito ng bansa. Pinili ng produksyon ng Religious Primetime Series na May Bukas Pa ang simbahan bilang pangunahing venue ng buong serye. Dahil ang kwento ay tungkol sa relihiyon, pinayagan ng simbahan ng produksyon ng ABS-CBN na kunin ang lugar bilang kanilang pangunahing venue. Noong June 15, 1991, ang umaga ay naging gabi at ang kalangitan ay naging itim, habang ang abo, bato at iba pang material na galing sa bulkan ay ibinuhos sa kalangitan. Nawasak at nasira ang mga kabahayan, lupang sakahan, mga infrastruktura, kumitil ng dose-dose ng mga buhay, at nagsipaglikas ang mga daang-daang libong pamilya. Isa ito sa pinakamalaking pagsabog ng bulkan sa mundo noong nakaraang siglo ayon sa mga geologists. Noong September 3, 1995, tumawid ang Bagyong Diding.
Dumaloy ang lahar mula sa mga dalisdis ng bulkang Pinatubo na sumabog noong June 15, 1991, ang siyang nagbaon sa simbahan ng kalahati nito. 12 metro ang taas. Mahigit 50,000 residente ng bayan ang lumikas sa mas ligtas na lugar. Pagkatapos ng pananalasa ng lahar na sumira sa Bacolor Church, ang mga residente ng bayan ay nagpaabot ng kanilang mga kamay upang mapanatili ang kanilang mga pamana sa pamamagitan ng paghuhukay ng orihinal na retablo at ang mga lumang imahe nito. Ang sahig ay muling nakongkreto at ang retablo ay inilagay sa ibabaw mismo ng dating pwesto nito. Rex Regum et Dominus Dominantium, o sa Ingles ay King of Kings and Lord of Lords, isang Latin na inscription sa itaas ng isang nagniningning na krus. Sa kasalukuyan, ang mga dating bintana ng simbahan ay ginawang pinto. Ang kisame ay tinanggal dahil ito ay abot kamay na lamang. Ang pinto ngayon ay bintana lamang noon ng dating choir loaf. Sa kabila ng hindi magandang kasaysayan at estado nito, ang simbahan ay isa pa rin sa mga ginagalang at binibisitang simbahan sa Pampanga. Ang mga kaganapan tulad ng kasal ay madalas ding ginaganap dito. Ang pagiging simple at mayamang kasaysayan nito ay umaakit sa mga mag-asawa na magpalitan ng mga panata sa makasaysayan at matatag na simbahang ito. At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Maraming salamat po sa panonood and God bless us all.